Ay, nalakas buhay! Bagong bayan! Bagong bayan! Bagong bayan! Shout out! Boulevard! Boulevard! Ayan po ating driver! Tapos mga tulog na pala dyan, ano? Alas 2 sila ang ay ato awa. Eh, nag-stop na. Shower out. Makabasahan na eh. Shower out. Yan. Pumasok ko doon.
Awir. Lumayo ako dun sa mga tigay, tangina, baka matalsikan na eh.